Sa balitang pampalakasan, mga future cycling champion sa Eastern Pangasinan nagkasubukan. Yan ang tinutukan sa live report ni Kawawang Kuboy Leonidas Liad ng Probinoy TV. Igan, pasok! Maraming salamat, Igan. Sa ngayon po ay nandito tayo sa Barangay Lawak Tayug, Pangasinan, kung saan ay may magaganap na karera ng mga beginners o mga hinuhubog na siklista dito sa Eastern Pangasinan. Bali ito po, Igan, ay nanggaling sa iba't ibang bayan dito sa Eastern Pangasinan. May nanggaling ng Tayug, San Nicolas, Ordanitas, Santa Maria, Binalonan at mga karatig bayan pa. Hello sir, magandang umaga po. Kawawang Kuboy po ng Probinoy TV. Bali ano po itong magaganap na karera po dito ngayon sa Barangay Lawak Tayug, Pangasinan? Ito po ba ay karera? Ito po ba ay bahagi lamang ng paghahanda ng ating mga nagsisimula pa lamang na siklista po dito sa Eastern Pangasinan? Bali, kung pa lang po ito, tune-up race po. So tune-out race, ibig sabihin po is hindi siya totaling karera, kundi ito ay bahagi lamang ng Parang ensayo lang po. ensayo lang po. Para yung mga kabataan natin ay hindi makuan po sa pagbibisyo. Yung sa mga big races po kasi minsan, kumbaga nawawalan na sila ng pag-asa na hindi nila agad kaya doon. Kaya ginagawa namin itong tune-up race para sa mga baguhan pa lamang po. So ibig sabihin po sir, itong mga magkakarera ngayon is pare-parehas na baguhan dahil Opo. hindi po talaga sila makakasabay pagdating po sa Opo, mga amateur na o sa mga pro na. So ayan mga idol, matutunghayan po natin ngayon ang tune-up race ng mga kabataang siklistang Pangasinense. Nagsimula ng umarangkada ang ating mga inuhubog ng mga siklista ng Eastern Pangasinan. Kung buo pa rin ang grupo ng mga siklistang ito, sa ating nakikita ay parang nag-warm up pa lamang sila. So wala pang nagtatangkang pumawala o pumuslit. Medyo nagkakaigihan na ang ating mga siklista at medyo nagpapakiramdaman sila kung sino yung unang gagawa ng hakbang o unang gagawa ng aksyon. Noon isang siklista ang kanina ay napapag-iwanan, ngunit nagsagawa ng matinding paghahapon at speed 45 kilometers per hour. Kaibigan, ang mga siklista ngayon ay nagsimula ng gumawa ng aksyon sa gitna ng lansangan sa mainit na sikat ng araw ay hindi po nila iniinda. Hindi pa tayo makapunta sa harapan mga kaibigan dahil buong-buo pa rin ang grupo ng mga siklista. Sinusundan natin ngayon ang unang pangkat. Nakabuo na po tayo ng unang pangkat. Lead group composed of 4 cyclists at the speed of 45 kilometers per hour. At napakabilis ng kanilang pacing. Distansya ng unang grupo sa pangalawang grupo ay nasa 300 meters lamang. So isang siklista ngayon nagtangkang pumuslit. Nag-iisa, the speed still 40 kilometers per hour ang ating tinatak mga kaibigan. Ang kabilis ng kanilang pagtakbo at pagpadyak. Kaya nahihirapan tayong i-cover sila sapagkat masyadong matulin at mag-iipon ang daanan. Sinusundan po natin ngayon ang second group composed of 5 gentlemen at the speed of 40 kilometers per hour. Medyo may mga nadadaanan tayong mga lupak-lupak mga kaibigan, ngunit nagagawa namang iwasan ng ating mga siklista. Medyo nagpahinga sila ng konti mga kaibigan, nagpapahinga sila at the speed of 30 kilometers. Pero yung apat na unang grupo ay determinadong makawala at makalayo. Yun ang ating tututukan. Kaya lamang kapagkat kinukuber up pa natin itong 5 siklistang naghahabol sa unang grupo. Bagyang nagpapakiramdaman ang 5 siklistang bumubuo ng pangalawang grupo at ayun may nagtangkang maghabol at sinundan 1, 2, 3, 4, 5 ayaw pong magkahiwa-hiwalay. Nakakaroon lang tayo ng problema mga kaibigan dahil may mga tricycle po na nadadaanan na nakakaabala po sa kanilang speed o sa kanilang pagtakbo. Tinututukan pa rin natin mga kaibigan ang mga siklistang bumubuo ng second group at nagtatangka silang maghabol sa first group. Nakikita po natin ang likuran ng first group. Ayan, may isang siklistang pumuslit, iniwanan ng kanyang mga kasama. We are now at the speed of 50 kilometers per hour mga kababayan at medyo bumilis ang pagtakbo ng ating second group. Samantalang bumagal ang kanilang pagtakbo at a speed of 40 kilometers per hour, pero yung first
group ay medyo determinadong makawala. Iwanan muna natin pansamantala ang second group para habulin natin ang first group na ngayon ay lalong lumayo ng lumayo ang distansya. Apat na magigiting na siklista ang binubuo ng unang grupo ang talagang determinado ng kumawala. At ayun, umihingi sila ng tubig sa spectator natin. Still at the speed of 40 kilometers per hour. Tuluyan nang nakawala ang unang grupong binubuo ng apat na magigiting na siklista ng Eastern Pangasinan. Galing sa iba't ibang bayan dito sa Eastern Pangasinan. Yan lamang mga kaibigan, hindi po natin masabi kung ano ang kanilang pangalan dahil wala po silang numero at wala po sa atin ang listahan. Pero ang natitiyak po natin ay itong apat na siklistang ito ay hindi na po magpapahabol sa second group. Ang distansya po ngayon ng first group sa second group ay nasa 1 kilometers na po. Bagyang nagpahinga ang unang grupo at the speed of 35 kilometers per hour dahil nakikita po nila kung gaano kalayo ang agwat ng sumusunod na grupo dahil ang ating ruta ay dito po sa kalagitnaan ng palayan kaya nakikita nila. Nag-visual nila kung nasaan na yung mga grupong naghahabol. Kaya bahagyang nagpapahinga ngayon ang unang grupo sapagkat napansin nila na masyadong malayo na po ang sumusunod na grupo. Konting ingat lamang mga kapwa siklista dahil ang ating dinadaanan ay sa kaliwa ay palayan, sa kanan naman ay ilog. Sa mga hindi po nakakaalam, ang Kawawang Buboy po ay isa rin pong dating siklistang kumakarira sa mga ganitong karira kaya medyo mayroon po tayong experience pagdating po sa karira ng bisikleta. Ito ngayon ang second group, bumubuo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 siklista po ang naghahabol sa apat na siklistang nasa unang grupo. Parating na ang ating first group. Buong-buo pa rin, apat na magigiting na siklista pa rin ang pilit na kumakawala. Mga siklistang bumubuo ng second group. Pilit na naghahabol sa first group. Unam U-turn. Unam U-turn. Ingat. Boy. Nakatusungan ni Boy. Kasama po natin ang nanalo sa karira at sir, ano pong pangalan mo sir? Lawrence Padillo po. Lawrence Padilla. Padillo po. Padillo. So taga saan po si Sir Lawrence Taga Padillo? Santa Maria po. So ayan mga idol, si Sir Lawrence Padillo ay taga Santa Maria, Pangasinan. Sir, kumusta naman po ang naging experience mo sa habang nakikipagkarera ka at ikaw ang nanalo ng karera ito? Mahirap po. Tsaka tinaga ko lang tsaka sinabihan ko yung mga kasama ko para maka-break away po. At also ibig sabihin nagtulong-tulong kayo. Opo. Yung nung nabuo yung apat na grupo, diretso na pong buo yun, hindi na po nagkakahiwalay. Hindi na po, diretso na po. So kayo po yung nag-usap-usap na magtulungan na para hindi kayo maabutan ng second group, tama po ba? Opo. Kasi medyo napansin ko kanina, 7 yung siklistang naghahabol sa inyo, pero lalo kayong Lumalayo po. lumalayo. Ilang taon ka na ngayon, sir? 17 po. 17 years old. So, mga idol, batang-bata po. So, ito ang binhi ng siklista ng Eastern Pangasinan, the future champion po ng Tour ng Pilipinas. Tama po ba, sir? Opo. Hindi po imposible, ano po? Hindi po. So, ilang taon ka na po nagbibisikleta? 2 taon pa lang po. 2 taon pa lang, pero napaka-prestisyoso na po yung pinapakita. Maliban Opo. dito sa pagkapanalo mo rito sa karirang ito, ano pa ba, mayroon ka pa bang ibang achievement? Wala na po. So, ito yung first time na manalo ka sa karira. Hindi naman po. So, marami ka ng pinanalo ng karira. Opo. So, diyan po lahat nagsimula ang mga naging kampiyon dito sa lalawigan ng Pangasinan. Pagdating po sa larangan ng pagbibisikleta, Pangasinan, this cycling cradle of the Philippines.